Disyembre 2015, nagsumite si Secretary Garin sa Department of Budget and Management ng proposal para sa Health Facilities Enhancement Program funding para sa procurement ng 3 milyong doses ng Dengvaxia. December 23, isang memorandum ang inilabas ni Budget Secretary Butch Abad kung saan nagsasabing ang budget mula sa Miscellaneous Personal Benefits Fund o MPBF at Pension Gratuity Fund o PGF ang magiging pondo para sa ilang proyekto. December 29, wow, Saro for 3.5 billion pesos. May nag-text sa akin ganito, walang pera para sa RITM. Ano ba yung RITM? Tropical Medicine. Pero may pera para sa 3 billion. Ang budget lamang doon sa expanded program is 3 billion. Ito, ang daming gamot doon para sa 7 expanded. Ito, isa lang. At noong December 29, isang Special Allotment Release Order o SARO ang inisyu ng DBM sa DOH para sa 3.5 billion pesos na vaccination program na aprobado ng dating Pangulong Noynoy Aquino. December 14, dumalo ang dating Pangulo upang linawin ng ilang haka-haka tungkol sa di umano'y mabilis na paglalabas niya ng pondo para dito. Napakahalaga talaga siguro ng Dengvaxia na talagang ang bilis na approve ng FDA, nakakuha kagad ng SARO. The bottom line is this, when I got back home, I was told that this was available already and it had to go through various processes before we can purchase the same. Okay? That's the reason it's not in the budget because it is until they got the FDA and the formulary listing. No, we couldn't buy it. Apo. So, with the expectation that it will be getting all of this, now that next question is how will you fund it? Because you couldn't fund it during the budget deliberations because it wasn't legally existing. Apo. Okay. So, what was identified based on special provisions in the 2014 and 2015 budget, now that allows us to utilize this particular item. Savings, apo. Savings. No? We were projecting that once they get all of those steps done, then we can buy this. But when we buy this, we have to have that money. Huling linggo noong Desyembre 2015, kinausap ni Secretary Garin si Dr. Julius Lecciones ng Philippine Children's Medical Center kung maaaring sila ang mag-procure kaysa sa DOH. Nag-usap kami mga last week of December nga, hindi lang sa procurement kundi yung involvement ng PCMC sa school-based immunization. So yun ang pinag-usapan namin. And then it was carried over na sa January na. Lahat ng binibili ng gobyerno, LG Human or national government, dapat nasa formulary. Correct. Pagka may bibilhin ka, pagkatapos justified ng program, the program will have to request the FEC to convene and invite experts. And then they deliberate whether they will give an exemption. Precisely, madam. Ang formulary, ang may na exemption, na huwag nang paraanin na yun. Dahil nagmamadali tayo. Na pwedeng bilhin. Na pwedeng bilhin. Yes, na pwedeng yes. bilhin. Kahit Yes. na hindi sila pumayag, pwedeng bilhin. Hindi, Your Honor. No, if they don't agree, hindi po pwedeng mabili yun. And why would they ask for exemption? Your Honor, kasi yung pag-deliberate para mapasok sa formulary, it takes a long time. Precisely. Ilang isang taon. Why does it take a long time? Ang Formulary Executive Council o FEC ay isang recommending body na nasa ilalim ng ahensya ng DOH. Sila ang in charge sa assessment at pagpili ng gamot na magiging parte ng National Formulary na listahan ng mga napatunayang ligtas at epektibong mga gamot at rehistrado sa Food and Drug Administration. Base na rin sa Executive Order No. 49, dapat gawing basehan ang Philippine National Drug Formulary sa lahat ng procurement ng drug products na bibilhin ng gobyerno. February 1, 2016, binigyan nila ng 1-year exemption ang Dengvaxia. Dahil dito, maisasama ang Dengvaxia sa listahan ng National Formulary sa loob ng 1 taon, ngunit sa 8 kondisyon. Nasunod nga ba ang lahat ng ito? Ayon kay DOH Asek Laksamana, 2 lamang ang nasunod dito, ang operational guidelines at active monitoring ng DOH. Kailangan din magkaroon ng anumang gamot ng Certificate of Product Registration Issuance mula sa FDA. Ang FDA ay isang regulatory agency sa ilalim ng Department of Health na tumitiyak sa kalidad at kaligtasan ng mga produktong may kinalaman sa kalusugan.
Kabilang sa requirements upang makakuha ng Certificate of Product Registration ang valid license to operate, technical or nutrition health studies, at Certificate of Analysis. Marso ng taong 2016, pinadala ng DOH ang dalawang tseke na hinati sa 2.6 billion at 400 million pesos sa PCMC sa kabila ng orihinal na halaga na napagkasunduan sa MOA na halos 3.5 billion pesos. Ayon sa kasalukuyang Health Secretary Francisco Duque sa pagdinig sa Senado, nasa DOH pa rin daw ang nalalabing 500 milyong piso na hindi kasama sa na-turnover sa PCMC. Ang bawat dose ng Dengvaxia nagkakahalaga ng 1,000 piso. Dahil 1 milyong estudyante ang target ng proyekto, umabot sa 3 bilyon ang halaga ng 3 milyong doses o 600,000 vials na kailangan ng gobyerno. Sa parehas na buwan, ipinagtanggol ni Secretary Garin sa isang presscon ang pagbili ng gobyerno sa Dengvaxia. This is a project that is for our Filipino children. Sana naman po hindi malisyahan ng iba dahil mas importante po na tama ang impormasyon na naibibigay sa ating mga magulang, tama yung mga programa ng Department of Health. April 2016, sinimulan ang nationwide immunization program ng Administrasyong Aquino sa 3 rehiyon, ang NCR, Region 3 at Region 4A. Itong 3 regions na ito, pinili din po ito ng Department of Health based on prevalence of dengue infections. No? So, sabi ng DOH, among all regions in the Philippines, itong 3 po ang may pinakamaraming kaso ng dengue. At Pebrero noong 2017, na-deliver na ang lahat ng in-order na Dengvaxia sa Sanofi. Humigit kumulang 500,000 na ang naturukan sa paunang dose ng Dengvaxia vaccine. Kabilang na rito ang ilang matatanda kagaya ng mga pulis at kanilang mga pamilya. Kung susumahin ang mga pangyayari mula December 2015 hanggang sa nationwide kick-off nito noong April 2016, wala pang 1 taon nang inabot ng buong proseso na pinagdaanan ng DOH sa Sanofi. Pagbago kasi ang ini-implement mong bakuna, hindi ka dapat nagmamadaling i-implement. Kaya nga ang sabi dito sa rekomendasyon, staggered or phased implementation and procurement. Kasi hindi mo dapat talaga madaliin. Minadali po ba ito? Let me go back to the Integrity Management Report of the Department of Health, which says it all. Hindi po ito minadali. There was no undue haste. No corruption is involved here. Though we admit it was not bidded by the Department of Health, it was bidded by the Philippine Children's Medical Center because they were the ones who were chosen as the implementer of this program. Let me categorically state that based on my personal knowledge and in the 1.5 years that I've been working with them, I have never heard any question of integrity with regards to people and officials at PCMC. Sinuspinde ng Food and Drug Administration ang Certificate of Product Registration ng Dengvaxia at pinagmulta ng 100,000 pesos ang Sanofi Pasteur. Kahapon lamang ay inanunsyo ng Sanofi Pasteur na ibibigay nila ang hinihiling na 1.4 billion pesos refund ng gobyerno para sa mga hindi nagamit na vials ng Dengvaxia. Dahil sa kontrobersyang ito, nagtatag ng task force ang DOH upang tumutok sa Dengvaxia. Sa mga batang nakakaramdam ng ilang sintomas ng dengue, pinapayuhan ng mga magulang nito na dalhin sila sa pinakamalapit na ospital o maaaring tumawag sa dengue hotlines at dengue public assistance desk.